sa ABS-CBN para mag-cut ho ng cost. Sino hong gumagawa sa inyo ng cost cutting? Kami rin po. Sino nga? Please to elaborate. I don't want to talk to a lawyer. I want to talk to a production person. Okay. Yun talaga nandun. Kasi yun ang pinag-uusapan. Pag ginawa natin batas na naman to, naging technical, hindi tayo magkakaintindihan. Ay, hindi naman po technical ang magiging. Anyway, ang buhay po ng ABS-CBN nasa advertising. Ang advertising, nakukuha lang yan sa mga programang sila mismo gumagawa. Gawa po ng mga manggagawa. Pero ayaw ho nilang kilalanin yung halaga ng manggagawa. Mas mahalaga sa kanila, bilangin yung pera nila sa bangko at paramihan sila ng kotse, pagandahan sila ng bahay at nawala na ho yung halaga ng maggagawa. Maraming salamat. Welcome to Trending Planet. If you're new in this channel, please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more trending news. Sa mga katulad po ng ating mga independent contractors. Lagi ako nasa ABS-CBN nung araw, pumapasok ako dyan sa News and Current Affairs, ini-interview ako nung araw pa. Year 2000, 2001, madalas ako po ini-interview noon. Ang nakakasalamuha ko lagi, yung mga makeup artist nyo. Mga makeup people, doon may makeup room, kabisado ko po sa ABS-CBN. Nagulat po ako, bakit po sila independent contractor? Samantalang kahit umaga, kahit tanghali, kahit gabi, sila po'y kailangan na inyong news and current affairs. Para bang sila po'y buhay mismo ng walang papasok sa studio pagka hindi naka-makeup. Paano sila naging independent contractor? Hindi ko maintindihan yun. Your Honor, specialized po ang skill nila, but I think po, will you allow Attorney Maxim to elaborate? I don't need a lawyer to explain it eh. Ang kailangan ko yung paliwanag ng tao eh. Yung dahilan natin. Paano sila naging independent contractor? Eh yung mga taong ito, yun na talagang pagpasok nyo, paglabas nyo, pag may i-interviewin, pag may bisita, yung mismo mga anchor nyo, sila mismo nagpapang-makeup doon. Kung wala sila, walang gagawa. Paano sila naging independent contractor? Your Honor, as I said earlier, they have a specialized skill po. That's why they're considered as self-employed po. Kung very, very familiar ho kayo sa tasking ng bawat tao, Ms. Vidanes, tama ho yun? Sa tagal ko po sa industriya, I started as a production assistant. Yes, and you are the Medyo Chief Financial kabisado. Officer of Medyo ABS-CBN, Ms. kabisado Vidanes? Pardon, Your Honor. Kayo po ang Chief Financial Officer? Hindi po. Ano ang posisyon nyo sa ABS-CBN? I'm Chief Operating Officer po for broadcast. Chief Operating Officer for Broadcast. Yes po, Di Your parang Honor. ano na kayo nun. Kayo talaga ang nagpapatakbo ng day-to-day activities ng ABS-CBN. Actually po, I lead and oversee the programming of Channel 2. I also po manage the content development of all our programs. Sino hong our gumagawa ng entertainment cost-cutting programs. sa ABS-CBN? Para mag-cut ho ng cost, sino hong gumagawa sa inyo ng cost-cutting? Kami rin po, Your Honor. Sino nga? I want to know, give me 4 names, 3 or 4 names. Kung pwede, yung nandito, o kaya yung wala dito, yung importante talaga sa cost-cutting. Yung cost-cutting po, Your Honor, is a collaborative effort po. Hindi of, na, let's not beat around the officers. bush. There's usually 3 people talking about it, then they do it. Bale, ako po, our finance officers po, our higher management po, and our, I think that's, our production people po, our head of entertainment production po. Sino ang head ng entertainment production? Si Laurenti Jogi po. Lauren Jogi po. You speak clearer, kasi... Lauren Jogi po, Your Honor. Lauren Jogi. Laurenti Jogi po. So, itong problema ng ABS-CBN ngayon sa labor is because of cost-cutting. Am I correct? You know, Your Honor, it's not because of cost-cutting. As I explained po, even yesterday po, that we take care of our people. That's precisely why we gave them contracts as program employees with all the benefits po. Ito kasi, no? Ito, ako kasi practical na tao lang ako, no?
Opo. Of course, I studied my law 33 years ago. Marami ng pagbabago sa desisyon ng Korte Suprema. Pero, yung necessary and desirable is still a test. Kung tutuusin natin, a practical test kung ang tao ay dapat maging regular employee. Would you agree or disagree with that, Ms. Vidanes? Disagree, Your Honor. I think, Your Honor, can you allow Attorney Maxim please to elaborate? I don't want to talk to a lawyer. I want to talk to a production person. Okay Yun talaga po. nandun. Kasi yun ang pinag-uusapan. Pag ginawa natin batas na naman to, naging technical, hindi tayo magkakaintindihan. Ay, hindi naman po technical ang magiging Oh, anyway. explanation niya. If you don't want to speak that language, so be it. Kung ayaw nyo sagutin, tatanungin ko na lang sila. Kung ayaw nyo sagutin yung tanong ko, itatanong ko na lang sa mga taong naapektuhan ng inyong policy sa cost cutting. Mr. Mendoza, no? Mr. Mendoza, would you agree with me? Kayo ba'y naniniwala na sa pagtitipid ng ABS-CBN kayo nadali? Opo. Ano ang pagtitipid ng kanilang ginawa? Yun nga po. Example po, yung pag-abroad, pagka-shooting namin sa abroad, na dapat ay 6 na katao o 7, kasi marami po kaming equipment na dala. Ang nangyayari, 3 lang po kaming lumalakad. Ilang beses nangyari ito? Maraming beses po. Ilang beses po ako nakapag-abroad eh. Mula pa... Saan ka nakapunta, sir? Mr. Mendoza? Sa Asia po, China, Hong Kong, Thailand, Vietnam, Malaysia. Tapos sa Korea, Barcelona, Paris, France. Pero hindi kayo naging regular na empleyado, kahit ganun po ang trabaho nyo. Po? Hindi kayo naging regular employee kahit kailan. Hindi po. Contractual po kayo. Hindi naman po masasabing dalawa lamang po kami pinirmang kontrata eh. Ever since po nang pumasok kami dyan eh. Hindi po kami independent contractor. Kayo naman, Mr. Payanon. Your Honor, Ayun na. ganun din po. Pero hindi naman po ito abroad, pero Mindanao. Yung regular cameraman na partner ko ron, siya kompleto ng benepisyo. Within 1 month na minsan halos 1 buwan kaming nandoon, kompleto benepisyo niya. Ako po, bilang talent, isa rin ho na nag-trigger sa akin mag-file ng case. Kasi nung kumuha kami ng kumuha po kami ng sweldo. Kasi ang regular employee, syempre, mas malaki ang sinweldo niya. Pero ako, sumweldo lang ako by that day na kung magkano rate ko sa 1 buwan, which is 14,000 lang. Without hazard pay, without night differential, maraming kulang nung mga panahon na yun. Panahon po yun nung tatakbong Vice President si Noli De Castro. Tapos, instead na dapat mga 3 tao kami, ako lang ang nagpe-perform nung maglatag ng kable, magbuhat ng sarili kong tripod, mag-set up ng gamit, at the same time ako pang magka-camera. Bakit ho, ano ho ang inyong nakikitang dahilan kung bakit ayaw po nila kayong gawing regular employee? Hindi ko po alam eh. Nasa sa kanila na po yung kasagutan na yon kung paano nila i-categorize o balansehin yung pagtingin nila sa tao nila. Ibig sabihin, nasa sa kanila kasi kung paano nila nire-rate yung tao nila na para gawing regular. So, yun po. How many cameramen do you have in ABS-CBN Productions? Your Honor, may I just check the exact number? I do not po. Please check. The exact number. Can somebody give you a figure? Opo, here po. Mr. Nepomuceno? No po. Ito po, kinukuha lang po ni Ms. Nilda, Your Honor.
Your Honor, tinitignan lang po sa computer file. May 100 ba? May 100 ba yung cameraman nyo? May ano po. Your Honor, pardon. Po na rin Aabot mabibili daw yung po ba ng comment. 100 o ng 100 yung inyong sige, cameraman? po. To my recollection po, not more than 100 po. Lagyan natin 100, no? Mr. Mendoza, Mr. Payonan, ano ang pagkakaiba ng sweldo ng regular cameraman sa kumpara sa independent contractor na cameraman? Yung sweldo po ng regular employee, kasi meron silang CBA, may nakasaad na sa batas, yung kinakailangan nilang tanggapin na sweldo, yung mga appraisal, so naayon sa batas ng May labor. 10,000 ang pagkakaiba sa isang buwan? May 10,000? Mahigit po, depende po kasi yun eh. Tapos sa independent contractor naman, kung magkano lang ang ibigay nila, meron silang pay scheme o evaluation rate mo. Merong mga pagkakataong ganun po. Kasi ako talaga hindi ako makapaniwala, Mr. Chairman, na ang cameraman, ang makeup artist, considered independent contractors, ay hindi pwedeng maging regular employees kasi sila yung kailangan para umandar ang isang production outfit. Doon sila kumikita ng pera. Mr. Chairman, ang kinita nila, I think Vice Chairman Defensor knows, no? 3.2 billion ba yung kinikita ng ABS-CBN sa isang taon ba, isang buwan? Vice Chairman Defensor? 3.4 billion. Billion, di ba? Oh. Ilang milyon lang ang pagkakaiba, ayaw nyo pa ibigay. Bakit ho ganun ang inyong attitude? Ano ba ho ang nasa control nyo sa tao na mahalaga para hindi nyo ibigay sa kanila yung kakarampot na halaga kumpara sa inyong kinikita? Inamin nyo na inyong kita mula sa productions nyo, pero ayaw nyong ibigay sa tao yung gumawa ng yaman nyo, ayaw nyong bigyan ng kaukulang sweldo. Ano ba ho yung nasa sa kanila na parang galit na galit kayo sa mga taong magagaling magtrabaho kagaya po ng cameraman tsaka makeup artist? Ba't ayaw nyo silang pagbigyan? Sila po'y kailangan nyo kahit anong gawin nyo sa araw-araw. Your Honor, can I answer po? Kahit sino sa inyo, sumagot na lang. Sige. Opo. Kagaya po ng sinabi ko kanina, pare-pareho namin silang inaalagaan. Like a cameraman po now, the difference is about 4,000 pesos lang po. That's the basic salary. Basic We salary. have improved- And benefits. As Mark mentioned earlier, they have 22 benefits po. So, malaki din pong bagay dahil po pinapangalagaan po namin ang mga program employees namin. Sige, bumalik tayo doon, ha? Anong ulit ang inyong source of income? Paano kayo kumikita ng perang ABS-CBN? Anong source of income ng ABS-CBN? Advertising, di ba? Yes po, Your Anong Honor. programs yung malakas ang advertising? Probinsyano po, Your Honor. These are productions of ABS-CBN. Ano pa? Program employees yan, ha? Ano pa? Probinsyano. Opo. TV Patrol. Yes, Your Honor. Ano pa? All our soap operas po. All the soap operas. Lahat yon gumagamit ng cameraman, gumagamit ng makeup Oo. artist. Mga necessary and desirable people para sa isang broadcast production outfit. I mean, that's the common sense understanding that everybody would have over this. Bakit napakarami nating komplikasyon sa categorization ng mga tao, ba't kailangan silang gawing project employee, program employee, independent contractor? Ba't hindi lang sabihin kung ano talaga? Ano ba sila? Hindi ba sila importante sa inyo? Importante sila sa inyo. Your Honor, importante po sa amin ang mga manggagawa ng ABS-CBN. As I explained yesterday po, the nature of our industry po, di ba, every program has a beginning and an end. Kung po i-regularize po namin lahat yun at mawala ng programa, wala silang gagawin po, it's also not good for them. So it's mutually beneficial po. I hear for this the excuse all the program time. employee. The nature of the industry.
Eh kayo ngayon veterano dyan, alam nyo kung gaano ka-busy ang mga tao nyo. Alam nyo kung gaano sila, gaano inuubos ang oras nila. Kagaya niyan, ang pangarap ng isang empleyado, tama, kagabi, umalis ako na mas maaga, pinakikinggan ko lahat ng pinasabi dito. Hindi ko malimutan hanggang pagtulog ko Ang sabi ng isang empleyado natin dito, kaya ko gusto maging regular na empleyado kasi gusto ko makabili ng bahay. Wala magbebenta ng bahay sa akin na hulugan pag wala akong regular status as an employee. Napakahirap ba unawain yung pangarap ng isang padre de pamilya na makabili ng bahay para sa kanyang pamilya? O yun po'y hindi nyo tinuturing na mahalaga para sa inyong kapamilya yon? Mahalaga po, Your Honor. We have program employees po who have contracts, and these contracts are able to help them find or buy homes also po. Mr. Chairman, in these hearings, especially about ABS-CBN franchise and these labor problems that have been bruited about because of this controversy, ang lagi pong sinasagot ng ABS-CBN ay because of the nature of the industry. But the nature of the industry is there for us to perfect and to correct. It's not because the nature is of this manner that we succumb to the temptations that befall many of those who are in power in the private sector. Mr. Chairman, obvious ba? Ang kinikita ng top management ng ABS-CBN, ilang libong doble sa kinikita ng kanilang mga independent contractor, ang kanilang mga casual. Ba't napakahirap pong isipin sa kanila na iayos ang sistema, wag nilang gawing dahilan yung nature ng industry. Ang nature po ng industry, sila ho nagdidikta. Sila ho yung leader ng industriya. Sila po nagdi-define ng industriya. Bakit ayaw po nilang gawin yung nararapat na ibigay sa kanilang mga empleyado na mahusay naman ang pagtatrabaho at yun nga ang nagbibigay ng kita sa advertising na siyang nagiging source ng kita ng ABS-CBN. Ang buhay po ng ABS-CBN nasa advertising. Ang advertising, nakukuha lang yan sa mga programang sila mismong gumagawa. Gawa po ng mga manggagawa. Pero ayaw ho nilang kilalanin yung halaga ng manggagawa. Mas mahalaga sa kanila, bilangin yung pera nila sa bangko at paramihan sila ng kotse, pagandahan sila ng bahay at nawala na ho yung halaga na maggagawa. Maraming salamat po, Mr. Chairman.